Ayan, kukuha po tayo ng kamuting kahoy. Ano kaya? Wow, ganyan. Ah. Ayan naman oh. Wala, maliliit. Ah, naputol. Naputol. Oo nga. Tingnan naman ang pagkuha niya. Ayun nga. Hanap ng pressure. Ayun pa, meron pala sa dulo. Ah, okay. One down. Yan. Pag, dapat malaki ang ang puno. Oh. Oh, mas mabilis nga yan balatan eh, no? Yan. Okay. Ah, maliliit pa. Yan. Shiba. Ay, ito. Try ko to, guys. Guys, try ko. Ako, susubok. Naku po. Susubok. Ito ba? Ito ba? Wala bang naman? Ito? Nagdahanin lang, no? Wala din. Wala. Yan. Napakaswerte ko naman. Ito. Siguro meron ito. Yun! Meron! Yun! Ay, naputol. Oh, yay! I've got two! Malaki yan, malaki. Malaking ugat. Ay, naputol! Ayan po yung ating model. Ayaw po magpakita sa camera. Yeah. Tayo po ay magiginatan. Ginatan talaga ang para dito. Ano tawag doon? Yung bilo-bilo? Ano pang ibang ano yan? Yung nilalagyan ng gata, diba? So, yan guys. Ayan, nagbabalat po muna tayo ng ating kamuting kahoy para sa ating ginatan. At ako naman po ay babalat ng saging. Babalatan po muna natin ang saging, then later on, yan po ay ating gagayatin. Masarap po itong pang snacks. Pinoy na Pinoy. Tapos, gayatin po natin na ganito lang siya kanipis at ganyan lang kalaki. Ayan. So,
Sa mga hindi po gagamit ng sangkalan, abay, ingat-ingat kung kamay lang yung gagamitin bilang sangkalan at baka ikay masugatan. Ayan, ganun lang. Ganun lang ba? Ganyan ba? So easy. Yayadalin po muna natin yung ating kamoting kahoy, then pipigaan, tapos bibilugin at ilalagay po natin yun sa ating ginatang bilog-bilog. Now, kukuha lang po tayo ng small amount. Then, squeeze po natin para matanggal po yung starch niya. Yan po ang gagawin po nating bilo-bilo. Ayan ang ating unang gata. Unang piga. Coconut milk. Yeah. Hello everyone! It's me again, Lorna Hermosillia. Tayo po ay gagawa ngayon na ginataang bilo-bilo. So, as you see, iba po yung ambience ko. Nandito po kasi ako sa ating kapitbahay. So, we have here our ingredients. Siyempre, kailangan po natin ng ating gata. Ito yung ating coconut milk. Yung first po na ating piga kanina. And then, yung ating pong pinaka-bilo-bilo. Ito po yung ating pong pinigaan na ginagiyad na kamoting kahoy. Then, of course, our banana. Tapos, yung ating kamoting kahoy. Chop na buo-buo. And then, yung ating gabi. And of course, yung ating po palang sago ay hindi pa luto, narasalang pa. At ito naman po yung ating pangalawang piga ng ating coconut milk. So, ayan. Let's start! Ayan, ang una po muna natin gagawin, isasalang po muna natin yung ating pangalawang gata. Then, lalagay po natin yung ating kamoting kahoy. Chop it! Like that. Sabay po sa kulo. Palambutin lang po natin yan. Later on, ilalagay po natin yung iba natin mga pang sahog. Nilagay na po natin yung ating gabi, no? Tapos, ilalagay na din po natin yung ating pinaka-bilo-bilo. Yan, muna.
Hayaan lang po natin ulit na humulo yan. Then, Susunod ang saging. ako, susunod po natin yung saging natin kapag lumambot na yan. Ang dapat man. Ayan po, nilagay na po natin yung ating coconut milk. Ooh, yo. Say hi. Say hi, ang ganda. Ang bango-bango. Ang sarap nito mamaya. Sunod natin ang saging. Oh, ayan! Vlogger si Tita Elbs. Dami ko nitong benta mamaya. Yan, sunod po natin yung ating saging. Ooh, puno na. Ang ganda ng bata. Yan po talaga. Ano po na? Go, Mary. Yan, pangsarap. So, hintayin lang po muna natin ulit yan. Haluin lang po muna natin mabuti. Then, hintayin po natin ng maluto na. Sugar. Mamaya po natin lalagyan ng sugar. Ayan, hinati na po natin sa dalawang kaldero yung ating ginataan dahil hindi po kasya sa isang kaldero lang. Ito po ay nilagay ko na po ng sugar, then yung ating pong sago ay naluto na. Tapos dinagdagan ko po ulit ito ng coconut milk. So, ayan. Luto na po, guys. And now, the ginataan is done. Kain na lang. So, ayan. So, kanina po yung, ito po ay, unahin ko po muna yung sago. Malambot. Tagal ko po siyang pinakuluan. Kasi dapat ko po pala binabad siya overnight. And then yung saging. Masarap, guys. Kung bago pa lang po kayo sa channel ko, please don't forget to like and subscribe. And hit nyo na din po yung notification bell para ma-update po kayo or ma-notify po kayo every time po na meron pa akong bagong uploads na video. Thank you so much for watching. Always remember that kid food always makes a good mood. At huwag po natin kalilimutan ng mga bagay-bagay ay napag-aaralan yan. Basta, may tiyaga ka lang. Bye!